So hi, it's me again Kapantat, your Pangasinan vlogger at nandito na naman po tayo sa ating segment na kung saan magbabahagi tayo ng Pangasinan word. Yan, alright. At ang ating Pangasinan word for today is balos. At ang Pangasinan word ay may iba't ibang ibig sabihin pag ito'y translate mo na in Tagalog. Ang ibig sabihin po nito ay pwedeng answer or pwedeng revenge. Balos is pwedeng sagot or pwedeng answer. Yung isa pwede siyang ganti or revenge in English. At pwede rin siyang buhos. Ganun, ibuhos or isalin. Okay, alright. So gamitin natin ito ngayon sa Pangasinan, salitang Pangasinan at may translation na dyan na makikita nyo. Okay, gamitin na po natin. Akin nagmo balasan iraramay sulat kud sika. Or akin ang gapoy balas tulabat iraramay chat kud sika. Revenge in Pangasinan. So gamitin ulit natin. Ay, lasika. Kakulkul mo iraraman manaya. Si kasum tanino, umbalos iraraman. Ingat ka. At ang isa naman na salitang balos ay may manon ngayon, i-connect na natin ngayon sa nangyayari itong tag-ulan. So gamitin ulit natin. Ay, okay. Grabe so balos na uran. Mapalasapas. Mamasil ni. Or pwede rin itong gamitin to transfer para maglipat ng bagay. Halimbawa, sa bigas. Sabihin natin na, ay anak ko, saragton ibalas mula tay ken sinaliw kun bulas di man jad pananginan. Di ba? Ganon. At idadagdag ulit natin dahil nga sa bagyo ngayon, so isama na rin natin yung balas. Kapag malakas yung bagyo tapos halimbawa yung hangin ang gagaling sa may north tapos lilipat siya ng south, ang tawag namin doon is balas or yung ibang ibig sabihin po noon is balik. Parang binalas tulamay dagom, parang binalik niya na yung hangin. Okay? Alright. So ayun ang ating Pangasinan word for today. Sana hindi po kayo naguluhan sa aking explanation. So yun. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panunood ng aking vlog yun. And alright. Ingat kung nasan man kayo ngayon. Stay dry. Goodbye!